mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinigawan ako ng nanay ng girlfriend ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Ronel. At ito, ang aking secret file. Year 2021. Nang magkakilala kami ng girlfriend ko sa kumpanyang pinapasukan ko. Masaya siya nakasama. Masaya siya nakausap. Dagdag pa rito, ang bait-bait niya. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Niligawan ko siya. Sa tuwing nakakasama ko siya, hindi ko ramdam ang pagod sa trabaho. Kaya nilakasan ko ang loob ko. Nagpaalam ako sa tatay niya na kung po pwede, liligawan ko ang anak niya. Ang sabi ng papa niya, anak na lang daw niya ang kausapin ko. Kung magkakasundo kami, walang problema sa kanya. Basta ang importante ay alagaan at protektahan ko ang anak nila. Isinapuso ko ang sinabi ng papa niya. Tinuloy-tuloy ko lang ang pagpapadama ko ng pagmamahal sa kanya. At dumating na nga yung araw na naging kami. Maayos ang takbo ng aming relasyon. Magaan na magaan ang loob namin sa isa't isa. Kaya lang, year 2022, ay nagdesersyon siya na mag-resign sa kumpanyang pinagtatrabahuhan namin. Nakapag-apply kasi siya sa isang motor company as a dealer. Na-hire siya. Alam ko na hindi na kami laging magkakasama. Pero okay lang sa akin yun. Ang mahalaga ay nagkikita pa rin kami. Pagka-out ko sa trabaho, dinadaanan ko siya sa kanyang trabaho. Para sabay kaming umuwi. Para ihatid sa kanila. Kilala naman ako ng pamilya niya. Nagagawa ng paraan ng lahat. Kapag may problema siya, tinutulungan ko siya. Lalong-lalo na kung usaping pera.
Kapag kapos siya sa kanyang budget, inaabutan ko siya. Lumipas pa ang panahon. Year 2023. Unti-unting nagbabago ang dating malambing at sweet na babaeng nakilala ko. Madalas na siyang magalit sa akin. Madalas na rin kaming mag-away. Hindi na kami masyadong nagkakasundo. Naging palabarkada siya. Nagpapaalam naman siya kung aalis. Kaso, gabing-gabi na uuwi sa kanila. Nag-aalala ako. Kaya may mga pagkakataong sinusundo ko na lang siya para safe siyang makauwi. Madalas ganun siya pag linggo ng gabi. Hanggang sa hinayaan ko na lang siya sa mga gusto niyang gawin. Dahil kapag pinagbabawalan ko siya, nag-aaway lang kami. April 2024. Linggo. Nagpaalam siya sa akin na may birthday daw. Yung isa sa mga katrabaho niya ang magse-celebrate ng birthday. Pumayag ako. Umalis siya ng tanghali. Nag-update siya sa akin through chat. Dumating na raw siya sa lugar ng selebrasyon. At ang sabi ko, mag-iingat ka dyan. 10:30 ng gabi. Offline siya. Nag-chat ako. Alam kong hindi pa siya nakakauwi. 11:30 tumawag niya ako sa numero niya. Hindi siya sumasagot. Alas 12 na ng hating gabi. Nag-seen siya ng message ko. Pero hindi man lang niya ako nireplyan. Doon na ako nagalit. Parang wala lang sa kanya na merong taong nag-aalala sa kanya. Napagsalitaan ko siya ng masakit. Binlock niya ako sa account niya. Nalaman ko sa kapatid niya na naalauna na siya nakauwi. Lumipas ang ilang araw na hindi kami nag-usap. Ayaw niya akong kausapin. Tanging ang kapatid niya ang pinagtatanungan ko. Sinabi sa akin ng kapatid niya na late daw makakauwi ang ate niya. Dahil may celebration na naman. Wow. Hindi niya ako kinakausap kung saan-saan siya pumupunta. So ang ginawa ko, pinuntahan ko siya. Pinapauwi niya ako. Wala akong magawa. Naisip ko, buksan ko kaya ang FB account niya dahil may access ako eh. At doon may nakita akong chat ng isa sa mga katrabaho niya sa kanya.
merong palitan ng I love you. Sabi ng lalaki, I love you, mag-iingat ka ha. Sagot niya, I love you too. Ini-screenshot ko ang conversation na yun. Naisip ko na baka natulog siya doon sa lalaki. Kinausap ko siya tungkol doon at in-explain sa akin na biruan lang daw nila yon ng mga katrabaho niya. Hindi ko matanggap ang birong yun. Ayaw umamin ng girlfriend ko na may iba na siya kahit bulgar o lantad na meron siyang ka-I love you-han. Hanggang sa nagsigawan kami sa labas ng bahay nila sa sobrang galit ko. Nagpaalam akong uuwi na ako habang tumutulo ang mga luha ko. Seryosong-seryoso ako sa kanya. Binuhos ko sa kanya ang oras ko. Ang pera ko. Anniversary namin, nag-iisip na sana akong mag-propose sa kanya. Hindi niya alam yun. May ipon na rin naman ako kahit papaano. Dahil pag ginusto na naming magpakasal, gusto ko handa na. Mahal na mahal ko siya. Loyal na loyal ako sa girlfriend ko. At alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang gawin sa kanya yung ginawa niya sa akin. Yung makipagbiruan ng I love you sa ibang tao. Kinagabihan, tinawagan ako ng nanay niya. Sinigawan ako. Huwag ko raw takutin ang anak nila. Napakasalbahe ko raw. Wala raw akong modo. Sasampahan niya raw ako ng kasong threat dahil sa ginawa ko sa anak nila. Takot na takot daw ang anak nila, kaya hiwalayan ko na raw at huwag na akong magpapakita pa sa kanila. Kaya lang naman kami nagkasigawan. Dahil sa galit ko. Kaya sabi ko sa girlfriend ko pag hindi siya aamin, ako mismo ang pupunta doon sa lalaki. Doon sa trabaho nila. Kukumprontahin ko tungkol doon sa biro na yun. Mali ba yung sinabi ko na yun? Bakit parang ako pa ang naging masama sa lagay na yun? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang tamang gawin. Hindi na kami nag-uusap. Ayaw na rin ng magulang ng girlfriend ko na kausapin pa ako. Ultimo, mga kapatid niya ay pinagbabawalan ng kausapin ako. Masama ba ang nagawa ko? Mali ba ako? Mag-aapat na taon na kami. Naputol lang ng ganun-ganun ang mga plano namin. Dahil sa nangyari, lagi na akong lasing. Dinidibdib ko ng husto ang mga nangyari. Hindi ako makapag-focus sa trabaho. Lagi akong tulala at lutang. Aayusin ko pa ba o hahayaan na lang? Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Ronel. At ito, ang aking secret file.